Hello. This is Nining, Ate Ninyo. So, nagdito ako sa downtown, naglakad-lakad. Para makita ko yung ano bago ako uuwi. Actually, anong oras na? Bali, hating gabi na rin dyan sa inyo. Which is alauna something dito ng tanghali, ng hapon actually. Ito yung lake, which is palagi kong kinukuha tong lake, ano. Tapos yan ang Navy Pier. Yan, may Ferris wheel. Ang lugar na tawag dyan is Navy Pier. Okay. Ayan. Lakad-lakad. Ewan ko, saan na ba ito lulusot ako? Pero anyway, ito yung mga building dito sa downtown. Yung may Ferris wheel, nakita nyo? Okay, ulitin ko is Navy Pier. Banda dyan. Tagal na namin hindi nakarating dyan dahil sa COVID at saka sa panahon na mahirap magpunta dito sa downtown, maliban na lang kung may trabaho ka. Pero the past few months talaga walang hindi bukas yung ibang establishment. Ngayon medyo marami na nakapark dito sa downtown ang mga sasakyan. Maliban lang yung mga residents dito ay mayroon naman silang garahe. Then we had Lecture Drive. It's 91 Lecture Drive pa rin to. Alam ko kung saan ako dadalhin dito banda. Oh, dito pala tayo sa malapit sa may palagi kong kinukuhaan ng videos at kumintay ng bus. Gusto ko lang pakita sa inyo ano may itsura dito sa kasi nasa bandang north. Ayan, dyan oh. Siguro kita nyo naman. Kailangan ko atang layo-layo pa more yung ating video. Ang daming inayos na mga buildings, yung pinapaganda lang, ganon. Ito ata mga ano ba ito? Wala namang nakalagay hotel. Siguro mga yan, mga condominiums dito. Mga ganyan. Tingnan guys. Dito yung garahe ng mga nakatira dito sa building na to o nagtrabaho diyan. Yung garahe nila dito sa ground. O, diba? Alam ko magalaw yung aking kamay. Kasi kailangan ko ilipat-lipat yung aking ang tawag dito. Yung aking camera para kung mayroon man tayo makuha ng tsura ng tao, at least malayo. Hindi yung katapat mo talaga dahil mahirap na baka sapukin tayo. Yan, tingnan mo yan dyan. Alam mo, anong building na yan? Yung black and white. Yung sa harap niyan is yung Macy's.
sila maisis nandyan. Tingnan mo yung restaurant nila, may kainan dito sa labas. Downtown na to ha. Siyempre mahal dyan. Pero ang bango men. Ang bango. Ito yung kwan. Ito yung John Hancock. Okay, remember that mga girls. So ginawa ko tong video to para sa aking mga girls na nagpapagames ako. Kailangan nilang matandaan yung pinafocus ko ng kuhaan ng picture. O diba? O kuhaan ng videos. So yun ang haba ba diba? Aywan ko kung ilang floor pa yan. Alam mo, kasi yung sister ko dinala siya dyan ng bush niya doon. I think birthday niya, kumain sila dyan. Sabi niya kaliit-liit yung portion ng ano ba yung in-order niya, mahal daw. Oh, talagang ganon, di ba? Kasi nandito ka sa sa social na area. Yan. Yan ang North Face na tindahan dyan. Di ba? Mayroon ako nakitang dito. Kailangan ko i-focus. Dito kami sa mga anak ko dati nang bago nag COVID, which is last year. Naglakad-lakad kami dito dahil ng water tower. Nakita nyo, water tower. Tsaka mayroon doong orasan, which is kailangan ko makita for close. Kung nakita nyo siya, diba? Nasa tapat ng ng building. Ayan, may orasan tayo dyan. Pero kailangan ko super close. So anong oras nang dyan? Which is 1:30. Okay. Yun ang beach. Yan ang beach namin. Oh, walang tao, diba? Kasi nga hindi pa allowed mag-beach. Magwe-winter na, which is malayo pa naman, pero ibig sabihin malamig na maliligo dyan. Ayun, mayroon lang naglalakad, nagja-jogging, pero not allowed to diba? Ang ganda. Yan, yung naalala nyo yung malaki yung ginawa ko doon sa may Winnetka ako nun. Ito yung kadungtong niya, ito yung lake, diba? Akala mo dagat, pero tabang lang yan, tabang. So anyway, okay guys, ang laki-laki niya, diba? Laki talaga ang lawak. Nandito na kasi ako sa bus, kaya ganyan ang itsura. But anyway, gusto ko lang ipakita sa inyo.
talagang sarado yung papuntang fishing area. Kasi may fishing area dito sa gawin nito, sa likod nito. Ang lang, hindi talaga allowed mag ano. Excuse me. Mag-allowed mag papunta doon. Kaya ganun na lang. Okay, kakababa ko lang sa first bus na sinakyan ko. Bumaba ako, tapos tatawid na ako doon at kukuha ako ng another bus. Sasakay ako ng iba. So, ayan. So, hintay na lang ako dito. Yun ang McDonald's dito namin. Actually, dito kami sa areang to, which is Foster and Sheridan. Ako nakatira noon nang dalaga pa ako at saka pinanganak ko yung panganay ko dito sa areang to. So, yun. Foster and Sheridan yan. So, okay, take note mga girls. Okay, so hintay ko lang ng aking bus at saka yung aking bus na sinasaktan talaga from my bahay ay 92 ang bus niya na number. So, ayan, maglalakad lang ako dito dahil ayan, maghintay lang ako dito para maghintay ng bus ko. Okay, so thank you guys for watching. I hope I see you on my YouTube channel, Nining Joy Bisaya. Thank you for watching. Bye-bye.